Hi guys, magandang hapon sa inyo lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Hi guys, update tayo kung ano yung ginagawa natin para ngayong araw sa mga nyo ngayon. Bale, ito sila ngayon guys, paspasan sila ngayon ng pagmamasilya rito sa ating labas. So, nilalagyan na nila ng skim coat para papinturahan na natin. Ngayon, yung ginagawa ko, yung kwarto ko, bali ginawa, kinontinuous natin yung plastering dito, gawa ng nagbago yung isip ng ating kliyente. So ang plano dyan is may kisame ngayon at hindi na raw kikisamihan. Bali skim coat na lang natin yan guys, yan, and then pintura. So inaayos ko na lang yung ating mga kantuhan dito sa loob ng ating kwarto, ayan. So and then nalabas tayo rito. Dito sila ngayon, bali kinakasal na pala ni Kuya yung ating grills dito sa ating harapan. So ito sila ngayon. Ayan. Ito guys ay ispatan na nila. Ito guys yung design ng ating grills dito sa ating may second floor. Ayan. So weldingan na nila. Ano? Okay, tara. Ayan, so kinakasal na rin ng Kuya Mar. Hindi pa yung bukutin dyan. Oo, sila ngayon. Bali guys, yung ginamit nating materialis dito sa ating grill, sa ating harapan. Bali tubular lang yan. Sukat po isa 1x2. And then, binigyan lang si Kuya ng pattern kung ano yung magiging design. Siya na po yung gumawa ng actual na gawa ng ating grills. Ayan. Yun. Dapat siguro ng competence. Para kung mas... So ito guys ay ispatan na nila. Ayan. So actual na paggagawa, pag-install ng ating tubular dito or yung ating grill sa ating harapan. Ayan. Ispat lang yan guys. Ayan. So kailangan nakasalamin tayo dyan para hindi masira yung ating mata. Dito sa kabila naman tayo. Ito mo yun. Tuloy sa taas daw. Sige boss. Kumakan ka lang dyan sa nakanaka. Dyan. Sige, kumakan ka lang. So, actual footage tayo ng kung paano install yung ating grills dito. Binawanan lang ni Kuya yan ng bakal. And then tsaka i-spot yung ating mga dito. Ayan. Pati sa baba. Sakto na ito. So, okay na. Pag na ulit. Dito naman tayo sa kabila. So ako yung pagbihin mo ganun. Batakan mo. Right, so ganda. Nilagyan mo na? Oo. Batakan mo. Ha? Sige, isa batakan mo yung ano ko tayo. Yan. Sige, sa portable lang yung ginamit nating welding dito. Ayan, makita yung brand natin. In-order lang natin siya sa online. Well, yung development natin. Welding rod. Yes na yun. Oo, sir. Galing naman. Ayos na pala, sakto na. Ito na. Pag masilya. Ganyan lang pala yun. Wala welding rod. Yung design po boss ay galing Korea po yan. Ayan, bali galing Korea pala yung ating Welding rod. design. Ayan. Ayan, so anong design yung boss? Ganyan lang no. Ganda no. So lupit ng ating groups dito. Yun ang pinagdala lang natin. So yan, ito yung pinatilang design ng ating kliyente. Welding po. Maliit. Maliit lang. May maliit pa dyan. Oh, meron pa. Sigurado na. Ito no, diyan sa baba. Bukas. Oo, sigurado na. Ayan, so use pa na nila. Ayan. Matibay na yan. Ang dadaan. Di makapasok magnanakaw dyan ay. Wala nang lulusutan. Ay, puro bakal. Tiba yun. Diba yun guys? Grabe, tubular yan eh. Yan.
So ito na guys yung itsura ng nilagay nila kaninang grills sa taas. Ayan po yung design natin ay yung nilagay natin kanina. Ayan. Bali bukas naman yung ibaba naman bukas yung lalagyan natin na grills. So same design lang din. Kung ano yung sa taas, ganoon din dito sa ibaba. So nakakutay-utay na tayo, konti na lang yan. So matatapos na rin yung ating project. So yun lang guys, so in-update ko lang kayo kung ano yung naging accomplishment natin para ngayong araw. Sa mga di pa pala sa akin nagsusubscribe, sana guys sa supportahan yung channel ko. I-click the notification bell para lang updated sa aking bagong video. Hanggang dito na lang muna and see you in my next vlog. Thank you.